Good day mga ka-riders! So ngayon may bago na naman tayong i-review at ito nga ang Rusi RFI 175. So di natin kakalain na meron palang ganitong scooter si Rusi na 175cc. At ngayon alaman naman natin kung ano nga ba ang meron sa motor na ito. Specs and features, aalamin natin yan isa-isa. Unahin natin ang headlight nito. Naka-LED na ang motor na ito at napakaganda ng kanyang headlight. Kitang-kita nyo naman na naiiba ang headlight nito kumpara sa mga branded motorcycle. At dito meron din tayong LED na signal light sa gilid. So maganda na rin yan dahil visible yan sa gabi. Napakaganda at meron din tayo ditong front suspension na telescopic. May rubber boots na rin ito mga rider for protection ng ating telescopic. Pagdating naman sa braking system dito sa unahan, gumagamit ito ng hydraulic disc dito sa kanyang unahan. Pero yun nga lang mga ka-rider, wala nga itong ABS ang motor na ito. Kahit 175cc, hindi ito naka-ABS. Pero kahit ganun pa man, maganda pa rin naman ang braking system nito. Pagdating naman sa kanyang mugs, meron tayong 13-inch mugs. Maganda rin ang design at meron tayong size ng gulong dito sa unahan na 110/70x13. At tubeless na rin ito mga ka-rider. Pagdating naman sa kanyang likod, naka-disc brake na rin ito mga ka-rider at hindi pa rin ito equipped ng ABS kahit na disc brake na ito sa likod. Pagdating naman sa size ng gulong sa kanyang likod, meron tayo ditong 130x70x13, so pareha silang 13-inch mugs. At meron na rin tayong sporty looks na muffler niya, napakasimple pero tahimik yan. Yun nga lang mga ka-rider, air-cooled pa ang isa na to, kahit 175cc na air-cooled. At meron tayong dalawang shock absorber naman dito sa likod. LED na rin pala ang taillight nito mga ka-rider. So mula sa kanyang headlight, taillight, and turn signal light, gumagamit na ito ng LED na sobrang visible kapag sa gabi. Pagdating naman sa kanyang panel gauge mga ka-rider, dalawa ang gamit nito. Meron tayong analog at digital. At hindi pa ito fully digital, maganda pa rin naman ito. Pagdating sa kanyang mga switch mga ka-rider, meron tayong hazard switch dito at meron tayong kill switch ng ating engine at meron tayong electric start sa baba. Dito naman sa kabila, meron tayong high and low, meron tayong turn signal light switch at meron tayong horn switch. Ayan. So yan lang ang meron dito sa kabilang mga button at push switch mga ka-rider. At sa ibang features, meron na rin itong lagayan dyan. Ayan, di ko lang mabuksan mga ka-rider. Pero may lagayan yan. At keyless ignition na rin pala ito mga ka-rider. At dito mo na rin makikita ang seat opener at fuel opener niya. At meron tayong 12 volts USB charging port dito na maganda. At saktong-sakto ito sa mga mahilig mag-long rides at kung gagamitin mo ito pang hanap buhay. Dahil may USB charging port na nga ang motor na ito. Meron tayong malalim na lagayan rin dito sa kabila at maganda rin yan panglagay natin kung anong mga gamit. At sa kanyang side fork board naman mga ka-rider, katulad ito ng NMAX. Pero maganda pa rin naman ang footboard nito. So, komportable pa rin naman kahit hindi ito yung flat footboard. Meron din tayong logo dito na RFI 175. So, embossed na rin ang emblem nito mga ka-rider. At dagdag nga ito pogi points sa motor na ito. At yan naman ang style ng kanyang footrest para sa ating back rider. Pagdating naman mga ka-rider sa kanyang engine specs, meron itong engine displacement na 175cc. May engine type na single overhead cam, single cylinder, 4-stroke, air-cooled pa ang isa na to at kaya mag-produce ang makina nito na 7.5 horsepower at 7,500 RPM at meron maximum of torque na 7.7 Nm at 6,600 RPM. Pagdating naman sa kanyang bore and stroke, meron itong 57.4x57.8mm at yung transmission type nito ay automatic V-belt. Pagdating naman sa kanyang fuel tank capacity, meron itong 9.5 liters at kayang tumakbo ang isang litro mo sa layong 38.5 kilometers per liter pero nakadepende pa rin yun mga ka-rider sa road condition at bigat ng rider. May seat compartment na rin ito mga ka-rider na sakto lamang sa mga gamit natin na hindi gaano kalakihan. Pagdating naman sa looks and design, napaganda ng motor na ito dahil mukhang futuristic naman ang design nito. It looks premium at elegant tignan dahil sa kanyang itsura at sa kanyang headlight na malay sports car ang datingan. Overall, maganda pa rin naman ang motor na ito. At yun nga lang, may hinahanap pa rin tayo na bagong specs at features na idadagdag dito sa Rusi. Dahil nga, air-cooled pa ang gamit nito at naka-combi brakes pa rin ito at hindi pa gumagamit ng ABS version. Pagdating naman sa price, meron itong cash price na 94
4,000 pesos. Pagdating naman sa color variant, meron tayong yellow, matte black at red. Ano ang masasabi niyo mga ka-rider? Pwede kayong mag-comment dyan sa baba kung ano niyong masasabi or opinion sa ating video ngayon. At maraming salamat sa inyong panonood. Para sa susunod na review, abangan!